So, ayan. Part 2 to guys. Kasi mahaba na yung video ko. Ayan. Mayroon sang wooden stick. Tapos, ayan. Ito. Ayan, 95. Halloween silicone molder. Ayan. Mga molders. Molders. Cute, oh. Ayan, meron sila ito. Para saan ba to? May ganyan sila. Tapos balls. Ayan. Ayan guys. Ang silang nito. Geometric multi-cutter. Cutter. Mga cutters. Ayan. Price 80. 65 yung pag ano to. Ayan. Ito. Press set. Ayan. Baking dito. Press set. Press. Pagpresan nyo ba? Bahala na kayo dyan guys. Mag-intindi yan. Meron silang mga ganyan. Hindi ako baker guys. Pero papakita ko sa inyo yung saan mga mabibilhan ng mga ganito. Ano to? Scrapper. Scrapper. Ayan. Meron silang mga ganyan. So, price 78. Ito, twist. Ito, maganda to, no? Parang gusto ko magkaroon ng... Ito yung meron dito sa pangmukha, eh. Yun yung alam ko. Pastel spatula. Ayan. Ito din. Iba-ibang ganito. Parang gusto ko na tuloy mag-bake. Char, hindi ako marunong mag-bake. Yes. So, ano to? Ano to? Acrylic ganache. Ganache? Scraper. Ganache. Ganache? Yan. Tapos ito. Ano to? Ano na ulit to? Nabasa ko na to eh. Balloon styro pastel topper. Ayan. Styro topper din pala yan. Yan. Dami. So, ito din. Ariel. Yan, meron din silang mga container. Yung galapon. Cute! Yan. Tapos, ano to? Pumper. Pumper. Yung pag-pump, gano'n. Ano yun sa mga ang tawag dito? Pump. O, syrup. Syrup pump. Mga plastic. Ayan. Yan, mga styro straw. Yan. Iba-ibang containers. Mga straw. Yan, iba-ibang straw. Yan. Meron din sila nito. Ano to? Butane yan. Butane. 220. Walang tab. Butane. Ito, styro. Ay, ano to? 20 lang. Oh. 20. Ano ba? Same lang yun. Tapos, meron silang ito. Yung mga toppers. Toppers ba tawag dito? Oh, yes. It's topper. Tapos, meron din sila yung mga ano. Teka nga, iikot ko muna kayo dito. Yan. Mga toppers. Cute po. Yung ilalagay sa cake. Sa ano. Yung mga cute. Ayan. Party needs. Ayan. Mga lagayan. Container. Oh, cute. Ano to? Lagayan. Parang container din siya. Ayan. Bucket. Bucket ba? Ayan. Ito, ano to? Food safe. Ano to? PVCN. At, ano? Ayoko na basahin. Hindi ko mabasa. Ano? Unicorn. Silicone mold. Molder din. Guys, molder pala. Molder. Pinapahirapan sa sarili ko. Ano to? Miniature bottle. Oh, miniature bottles. Tapos ano to? Cling wrap. Cling wrap. Madami. Yan. Topper.
cake toppers. Basta madami yan. Tapos to, what's this? Ano to guys? Ang dami kong natutunan dito. Ayan, flower nail. Flower nail. Hindi ko alam. Paano ba yun? Yan. Candles. Something more. Ito. Flower sifter. Yan, flower sifter. Cute no? Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Ay, yung ganyan. Yung ilagay mo yung flower dito sa loob. Magkano to? 220 pesos. Sifter. May iba-ibang kulay. Yan. Mga candles. Ito yung, ano to? Picture cup. Para saan to? Yung mga nagbe-bake dyan, para saan yung picture cup? Ito, ang alam ko to. Measure. Pang measure to. Cute no? Oh. Cute, cute guys. Yan oh. Ito yung pag-grate ng cheese. Grater. Char. Joke lang. Tapos yung mga cups. Mga cups. Iba-ibang cups yan. Yan. Nasira. Yan. Yan, madami. Tapos yung sa mga ano to? Measuring cup to. Measuring cup. Mga measuring spoon. Ano to? Measuring spoon. Tapos to, stainless steel. Thermometer. Oven thermometer. Tapos ito, ano to? Samurai. Ano to? Bread knife. Bread knife pala. Samurai. Yan. Ano to? May mga ganito. Balls. Modeling balls. Modeling balls. Yan. Precision cutter. Mga cutter. Dami palang ano no? Precision straight tweezer. Oh. Ang dami. Tapos meron din to, oh, edible color marker. Ayan, mga molder, cake derator, mga derator. Ay, ito pala yung mga derator. Ito eh. Ito. Decorating set nozzles. 6 pieces. Yan. Nandiyan naman na yung mga price. Cake decorator. Kala ko decorator. Decorator pala to. Yan, 95. Yung paglagyan ng mga icing. Pag ano ka, pag baker ka siguro yan. Masaya dito. Mamili. Pero di ako baker, kaya papakita ko na lang sa inyo. Yan, dami. Meron pa sa taas. I-part 3 natin yung taas, guys. Ayan, no, topper. Is it a topper? Ano? Topper ba to, guys? Ano nakalagay? Oo, topper to. For sure, oo. Tapos meron silang ganito maliliit. So, meron din silang mga ganito. Paglagyan ng pizza, mga ganito. Yan. Ayan. Meron pa sa ano guys, sa taas. Pakita ko sa inyo, mag part 3 tayo guys. Ayan. Ayan. Mom? So, meron sa mga ganito. Mga decoration. Garland. Ayan. Garland. Paper garland. Ayan. Yung mga box. O, meron din sila ibang box. So, cute no? Tapos meron din silang ganito. Anong tawag dito guys? Ayan. Part 2 tayo guys. Punta tayo sa taas. Pagkita ko sa inyo kung ano yung nandun sa taas.